with both hands I'm the next, one. Okay, okay? You're back with us in Republika. <laughs> Alam niyo po, pinag-uusapan ngayon, dinefine na Supreme Court ano ang savings. Uh, ngayon, may plano ang uh, ating Kongreso na na-redefine uh, ang ano ang savings, pero ano sa palagay ninyo, dapat bang tutukan din natin yung termino ng appropriations kasi parang ang lumalabas sa ating konstitusyon, basta it is in pursuance of law, okay na lang. But but what what am I trying to say? Is it enough for the law to say I'm giving Dean Roy here 10 million pesos for this road project. Period. No details, no date, there is no work detail of what is supposed to be accomplished and that is in pursuit of law. Pwede na ba yung ganong klaseng appropriations? And then I ask you, Dean Roy. Well, uh, with uh, all due respect, no, I'll just read from the Constitution itself uh -oh. para wala nang uh -oh. Section 25 of uh, Article 6, no, uh -oh. uh, subsection 2. No provision or enactment shall be embraced in the general appropriations bill unless it relates specifically yes. to some particular appropriation therein. Yes. Any such provision or enactment shall be limited in its operation to the appropriation to which it relates. Okay. So itemized dapat ano? Okay. Katapos nakalagay dito discretionary funds appropriated for particular officials. Okay. Shall be disbursed only for public purposes to be supported by appropriate vouchers and subject to such guidelines okay. as may be prescribed by law. Nabanggit ko sa inyong appropriations because this is where actually the PDAF comes in. Sa panahon ng ni, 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 ni Senator Jose Roy, wala namang PDAF noon eh. Ang mangyayari, may project muna, bago ka, and then i-enroll mo yung project, saka ka makakahingi ng pork barrel. Eh ngayon baliktad na eh, wala pa yung proyekto, may pera na. So itong pera na ito naghahanap ng proyekto. Oh. So this is what I'm saying. Is there a way to define the term appropriation such that there can be no money coming out unless there is a project enrolled as well, a safety measure? Well, Eric, uh, you in the first place, yung appropriation is the project itself. Okay. Mm. Well, when you appropriate money, then, then there is either a pro project or a legitimate public expenditure okay. that it, it pertains to. Oh. But uh, let, just to put yung PDAF into perspective pero parang naabuso dahil sa PDAF eh okay, what what the court said was do not give the implementation to the congressman oh, that I is that, yeah what well, he should have nothing to do with the implementation okay. so that the congressman will select ano ba yung magandang o oh, importanteng project or leyo okay. pipiliin niya pero yung pagpamamalakad doon ibang gagawa okay. para hindi siya involved doon sa sa pag-award etc doon nagkakaroon ng kickback pag siya yung involved eh. my worry is even if the congressman had nothing to do with it the Filipino politician knows how to game the system. Well. And the executive department on the other, on the implementing agency, will also know how to game the system. Na, they are in a winking <laughs> yes, situation. Yes, yes, yes. magkaka din eh. Yung, ano, yung, yung, uh, yung, yung tinatawag natin na mafia in public office. Oh. na. Wala nang katapusan yan. Oo. Yan, yan, yan ang, uh, that is something now for citizens' action. Okay. Talagang kailangan yung citizenry rin na magbantay dyan. Oo. Ha? pag uh, pag ito ay nasa civil service medyo mahirap mahulian kailangan merong ang whistleblower yung Oo. kinikikilan ka Oo. ayan pero pag ito nasa ibang public office yung elective office kailangan yung taong bayan mismo kailangan ito parusahan wag nang pabalikin yung buong ang kanyan wag nang pabalikin sa sa opisina nabanggit ko kanina yung sistema panahon ni senator Jose Roy kasi baka pwede nating ibalik 'yun kasi ngayon ang nangyayari sinasabi ng mga senador at kongres wala kaming pork barrel oh. pero actually ang ginagawa nila sa mga departamento yata is oh. I will increase your budget yes. oh but don't forget ah that money oh, meron ako dito. is earmarked meron ako dyan. for my project oh. so hindi pwede dapat gano'n dapat may proyekto hmm. galing sa baba and then yeah, ya enrolled sa so JA malinaw yung proyekto. Mm. Eh wala nang problema yun. Pwede natin ibalik yung sistema. Diyan sa ah, people's yes, yung lumang ano, yung yung lumang paraan. Oh. Pwede natin ibalik ang problema yung mga mabubuting lumang tao di na natin <laughs> pwedeng <laughs> ibalik. <laughs> <laughs> 'Di ba? Nauuna daw mamatay yung mga mabubuti. At saka nasa constitution eh. Oh, ang problema hindi lang pinapatupad. Okay. Hindi pinapatupad. Ano yung masasabi niyo dito sa plano ng mga tao ng palasyo? or ng mga tao sa Kongreso na gustong palitan ang definisyon ng savings. Ferdy the and then Dinroy. Well, sa akin, parang ano eh, parang isinasabatas uh, mo yung isang ridiculous na panukala eh. Halimbawa, para bang uh, i refill na natin yung law of supply and demand. Parang ganun ang dating. Oh, okay. o kaya, <laughs> ilipat natin yung Christmas sa June. Kasi kahit na batang hindi nakapag-aral, alam niya na yung savings may e marirealize lamang at the end of a fiscal year, di ba? Uh -huh. Or a certain period. After you implement the project, merong natira. Uh -huh. Di ba? Ang bawa, pinabili ko ng suka yung anak ko. oh uh -huh. binigyan ko ng piso, bumili ka ng pisong suka. Bumalik sa akin, merong pansukling 50. Okay. Eh nakatipid po tayo kasi merong uh, promo eh. E, yun ang pagkakaunawa ng lahat sa savings eh. Ngayon uh -huh. kung babaguhin mo, yung uh, definition ng savings na napakasimple at alam ng kahit na hindi nakapag-aral, that is an abuse of power. Can a constitutional decision by the highest court of the land be overruled by a legislative enactment? Yes. Ganun ba? Yes. If the decision has to do with constitutionality, let's say the law... Pero in that, this case, a savings. Let's say, well, they can define it, di ba? But they can. But uh, that's what I'm trying to say. Oh. Pag yan ang ginawa ng Kongreso, huwag niyo nang ibalik sa opisina yung mga yan. Sigurado at sigurado na nakawan tayo niyan. Mm -hmm. And that's one of the things we're trying to achieve dito sa People's Initiative. Ito, mm -hmm. kaya ako ito uh, sinusuportahan, Eric, is because I want to test also. Let us define, let us let the people pass a law defining savings and prohibiting lump sum and all that. Now, the question will be, pag final yan at na-adapt, na no, kaya bang i ng Kongreso yun? Ah, remember ah. Madali nilang i-repeal kasi Congress Ay, teka eh. mo na. Okay. Eh, hindi ganun kasimple yan. Oh. Iba yung batas na, mm. na sila nag a Okay. Iba yung batas People's na initiative. written by we, the, the Filipino people. We, the sovereign, sovereign the Filipino, Filipino people. Ah, uh, iba yun. Oo, okay. oh, iba yun. Okay. Alam mo, Eric, lahat okay. ng batas may antas eh, di ba? Nasa okay. Rules and Regulations, Ordinanza, Republic Act. Tapos ang pinakamataas yung konstitusyon. Okay. Itong mga laws by the people at saka ang palagay kong kantas niyan, yung mga treaties. So it's not an easy question. Okay, maiba tayo. Yung, yung imbitasyon ng Committee on Justice sa Kongreso oh kay Chief God. Justice uh, uh, Maria Lourdes Sereno. Ano ba dapat? Dapat oh siputin niya 'yan o dapat sabihin niya wala kayong Alam mo, Eric, karapata? 'di ba? Sinubukan na nila 'to nung panahon ni Davide. Eh? Oo. Oh. Naalala mo? Oo. Oh. Oh, 'di ba? They tried to uh to uh, muscle the Supreme Court. Oh. Ano ba ang gusto nilang palabasin eh? na ano? they can they can there's what we fiscal autonomy okay. eh. that is a phrase ayo parang ayo nilang pag-usapan okay. hindi nila binabanggit nila tupas ito nila uh, pa uh, uh, parang hindi mga abogado uh, uh, uh. yung fiscal autonomy guarantees the independence of the court para hindi sila pwedeng sakupin. Mm. ano ba itong fiscal autonomy simple lang yan bigay nyo sa amin yung pera kami, ng bahala. kami na bahala wag nyo na kaming istorbohin kung paano okay Saka, ngayon ko... sinasabi ng iba Aba, pwede ba yun? Eh, di ba dapat may accountability? Blah, Correct. Blah, oh, lang. yun, yun. Oo, oh, oh, oh. Excuse me. Not here. Mm. Doon sa public office. Tama, Hingi mo na accountability. Sabi ng Committee on Justice, kasi ito si Ferdy, nasa kongreso na ito eh. You are being called here not as Chief Justice, but as Administrator of the Fund. Oh. Sure. So, what, what? is your point? Should he, the, kailangan bang, uh -huh pa paunlakan ng ano ng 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 uh, mga ng Supreme Court ito or why can't they send, sabi ng, ng traditionally nagpapadala yung Supreme Court as a courtesy pero yung sasabi mo sa akin oh hindi mo sinunod yung ganito ganito ganyan etc uh -huh. hindi uh, ukol doon sa ginawang batas kaya nga nakasulat doon fiscal autonomy di ba sa constitution okay. sinabi na I can realign it eh bakit nya ba? sabi <laughs> ni congressman bakit? tupas Why doesn't Chief Justice Reno send a representative? Anyway, in the past, the Supreme Court always well, sent representatives. What do you mean? You want just Chief Justice Sereno to go there and call him your honor? My goodness. <laughs> <laughs> naman, Eric, naman. Okay. Diyos So to speak. <laughs> uh, okay, <so> to speak. <laughs> Okay. sabi daw ni, ano, ni Congressman Tupac ito. House Bill 4738 and 4690 is supposed to overhaul JDF. Okay ba yun? or sa, is the timing questionable sa, of course it is questionable <laughs> alam mo eh, ikaw, parang naman parang naman tayong tinatanga eh ha <laughs> okay. ano bang gusto niyang palabasin <laughs> hindi walang mali siya to Usos naman, oh. <laughs> Ano na manok ano mo sa amin tanga okay di ba come on di ba very obvious how very unsubtle okay. alam mo kasalanan ni presidente yan eh okay. dapat yun ang lumabas yung dap tinanggap niya na lang maraming salamat okay. pasensya na kayo wala naman akong masamang hangarin but Oh, sige na, let's move to the next thing. Eh, dami-dami pang drama-drama. Ayan, tuloy. Palaki ng palaki sunog. Eh, pag na 13-0 ulit siya sa Ebar, ano kaya baka sambunutan niya sarili niya? Ferdy, sabi ni Senator Nancy Binay, nasa na yung mga hiningi, hiningi ko mga dokumento regarding the, the DAP, details hmm. ng DAP kay Secretary Butchabad. Bakit natatagalan sa tingin mo ang Department of Budget and Management? Well, yun nga ang question dyan eh. Unang-una, nung nagkaroon ng special audit ng Commission on Audit uh, from 2007 to 2009, humihingi ang Commission on Audit ng uh, detalye ng... Uh, Doon muna tayo sa PIDAP. Uh, detalye ng PIDAP ng lahat uh, ng mga senador. Uh, ang binigay ni Abad, yun lang detalye ng tatlong senador. Uh, uh, Hindi niya binigay yung iba. Uh, Di ba? Okay, okay. Ngayon, Uh, nakalagay sa ating uh, konstitusyon at batas, lahat ng mga pinagkagastusan ng gobyerno ay dapat na ino-audit ng Commission on Audit. Oh. Ay bakit hindi ino-audit itong DAP, itong Disbursement Acceleration Program oh. na daan-daang bilyon ang pagkakahalaga nito? Oh. Bakit hindi ito ino-audit? Oh. Eh, magbibigay lang sila ng listahan parang ginagawa tayong mga tanga naman ito. Magbibigay lang sila na sila ng listahan, o oh, ito, itong ganitong halaga, napunta rito, itong ganitong halaga, napunta rito. Hindi po sapat yan. Kinakailangan yan magkaroon ng detalyeng, detalyadong audit. Okay. Ang problema natin ngayon, pati yung commission on audit, na supposedly tagapagbantay ng yaman ng bayan, ay tumanggap din ng DAP. Okay. O paano ngayon yan? Paano magiging uh, sino pa ang institusyon na pwede mag-audit? Mag Mag-tatanong. Oh, eh dapat talaga taong bahayan na, katulad nung uh, sinasabi ni ni Attorney Roy, you no? Know, na marami tayong mga CPA na makabayan dyan, eh sila na ang mag-audit. Okay, we have the last five minutes. We have three, four questions left. Ngayon, pinag-uusapan. Charter change. Ipapasok yung term extension, second term ni uh, Presidente No, no, noy, noy, okay, no? At isinusulong ito daw ng, ng, ng publiko. So, alam natin, bawal yan sa konstitusyon. Pero baka ipasok ito sa, sa charter change. And uh, alam mo naman sa kongreso, ibang interpretasyon nila sa, sa amending the constitution. Baka they may do this, fast track it by just passing it like an ordinary law. Din Roy. <laughs> alam mo, very ridiculous yung sinasabing charter change. Okay. Uh, just to extend the term limits, uh, that's foolish. Okay. You, uh, para mo sinindihan yung mitcha. okay. ng bomba. Talaga bang palagay nyo ba na ito ay something na dapat pag-usapan ng taong bayan? Okay. Baka magkaloko-loko pag pinilit nila yan. Okay. Yung charter change, matagal ko nang gustong palitan. Maraming akong gustong palitan okay. sa charter. Uh, yung mga tinatawag na economic provisions meron ibang bagay doon dapat buksan hindi lahat ha kagaya okay. nga ano sinabi ni Ferdy yung mga kuryente, tubig uh, hospital. Uh. hindi dapat yun yung lupa sa akin sige okay, okay. yung SU mga eskwelahan okay. okay pero yung term limits i don't re i really do not think that this is wise at uh, kaya nila pinangungunahan na ngayon sinabi ko may binubuo ko silang kudeta dahil syempre pag pinag-usapan na yung uh, term limits matutuloy talaga yung mga kudeta na yan your reading of Malacanang, bakit parang they are not dousing water over this these talks of of term limits? Parang okay, pinapabayaan lang nila ang antaong bayan. Eric, ano naman ang gagawing trabaho nila la Sierra pagkatapos ng Malacanang? Saan sila pupunta? Uh, or, or the president, bakit ayaw mo sa nitong oh. presidente? Aba, gaga gagayahin ko yung nanay ko. Nung in sa akin, sabi ko, hindi na. Tama na yan. Palagay ko, ano rin nila ito eh, lito rin nila ito para makalimutan yung sinasabi ng Supreme Court doon sa isidoro versus people of the philippines kasi yung good faith ng kanila sinasabi di ba nakalagay dito uh, but criminal intent is not an element of technical malversation the law punishes the act of diverting public, public property funds. earmarked by law or or ordinance for a particular public purpose, purpose, purpose to another public purpose Dura-lex, lex sabi ng uh, Supreme Court. Uh -huh. And ignorancia legis, non-excusat. Uh -huh. So, wala silang kalusot-lusot dito. Kaya kinakailangan gumawa sila ng diversion. Ah, Dadalhin nila sa chacha or whatever yung uh -huh. usapan uh -huh. para makalimutan itong usapin na hindi uubra yung good faith sa technical malversation. Kapag gumastos ka ng wala sa General Appropriations Act, you are guilty of technical malversation. Kasi sabi ng Supreme Court, mahala prohibita ito. Eh, mag kahit na ginamit mo sa mabuti, pagkawala sa GAA ay technical eh, Eh, sabi nila, eh, paano yung administrative code? <laughs> <laughs> <No more. laughs>